for today's vlog, it's not gonna be about me, my interest, my passion, my channel. Today is about an important person na nakilala ko dito sa YT. I would like to thank Sis Jenny Miranda kasi siya yung naging daan para makilala ko yung isang special na taong ito. At first, hindi siya talaga yung naging ka-close ko when I joined or when I reactivated my YT. But it paved the way para makilala ko ang isang taong ito. And up to this time, siya na yung pinaka-consider kong my very best friend dito sa mundo ni YouTube. Pangalawa sa aking, of course, friendship, Jenny Miranda. I have planned for my vlog for today. But this morning, when I woke up, I got a notification from my phone na kaarawan ng isang importanteng tao na to. So, tinawagan ko siya and then I wanna make sure na it is really her birthday. Kasi minsan, di ba, sa dami ng accounts natin, minsan, hindi na natin alam kung talagang birthday ba niya or something. So, I would like to dedicate this vlog to my dearest Rachel Borda. Happy birthday, Gha! Alam ko na hindi naging madali yung taong 2020 para sa'yo, but I wish na itong 2021 ay maging iba, and I know na our yung intindi natin sa ating buhay very limited because only God knows what is in store for us in the future. But I hope na through us, your friends, makita mo na you are very loved. Especially ako, diba? Maraming salamat sa friendship na binigay mo sa akin, for the care, especially during my low times dito sa mundo ni YT. Alam mo nga, 3 months ago or 2 months ago, very low talaga yung ni Ginger Juke dito sa YT. May pinagdaanan na napakahirap, 'di ba? Especially friendship is very important for me. But you were there beside me para damayan ako, and in a way napagtanggol ako sa ibang tao. Maraming salamat, Gha, no? I know na hindi na natin kailangan i-broadcast to, but this is one way of showing how important and how we appreciate and value a person in our life. Mahirap makahanap ng totoong kaibigan dito sa mundo ni YT, but I'm so happy na nakilala kita dito. Sana magustuhan mo yung simpleng naging surprise ko sa'yo ngayong araw na to. Sa tulong ng aking Lala Move Rider na si Vanessa, big shoutout sa kanya kahit hindi siya nag-YouTube. And etong video na to, kumuha na lang ako ng mga pictures sa iyong channel and sa iyong FB account. Una, inisip ko hinga ng video yung ating mga kaibigan. But sabi ko, with a little time, parang hirap-hirap kong gawin yon. So, I just, did what I can para in a way mapasaya ang birthday mong ito. Gha, I love you very, very much. Salamat sa iyong friendship. Happy birthday, Gha. Love you always. Ginger Juke.